Lodi. Ma, magpaka na. Tapos mo. Ayun lang, nakapatid. Ayaw, nagpapasabi ka. Sama ba? Picturean kita dyan sa sa gilid lang. Ha? Kaya nga. Tuwan-tuwa sila sa tubig. Mapapasma ka dyan, ma. Masakit yung paa ko. Oh, kaway, kaway. Yan, tama. Sabi nila palang araw darating, ikaw ang pag-ibig na hinintay.
Feryaan eh. No? Yan po. Mga Lodi. Kanina pa po kami, kaninang alas 8 pa kami dito. Yan. Hanggang ngayon hindi pa namin tapos. Sa sobrang luwang hindi po kayang matapos ito ng mga, siguro mga 5 days hindi kayang tapusin ng 5 days to. Masyadong marami po kasi. Ang dami-dami ang luwang-luwang. So yan. Napakarami ng pavilion dito. Talagang ito, Valenzuela to. Valenzuela, hindi pa namin napapasok yung Valenzuela. Yung kabila na yung Kuwait yun. Kuwait. Ito, Portugal. Hindi pa namin mga napapasok yung iba. Yun pa. At yun pa. Saan yung Philippines daw? Yung rehas? Oh, peryahan ba? Ba't ganyan yung ginawa? Depende siya sa pag-iilaw. May park eh. Kwan pala to? Ay, dito. Oo, yung kwan. May banda mamaya ayun, no? May drum. Ayan.